What's up guys? Good morning. Monday morning na. Pero may problema to eh. Di nag-i-start. I don't know why. Alak. Kahapon nagamit pa namin to. Pumunta kami na Santa Rosa sa New Valley. Pero pag uwi ayaw na kami start. I don't know why. So, let's take a deep look into it. Buksan natin, no? Bukas ito. Ayaw umi-start. Bakit? Ayun, no? Kaya pala nakarekta yung fan. Meron tayong nakitang anomalya. Ayan, no? Sige, on nga natin ang susi. Hindi pa rin ito umi-start, guys. Kasi I don't know, pero nakita ko lang. Nakarekta fan kasi. On mo lang muna. Naka-on na? Di na siya nakarekta. Kasi pag pinagdikit ko to, mag-on yan. Nakasusi ka? On. On na umiilaw yung dashboard. Ayan o. Okay. Kaya pala. No to recta fans, baby. Okay. Pa-startin mo nga. Yan na, ayaw na. Wag mo nagasan. Teka lang. So, kailangan muna natin tignan ang carb. Bakit? Sure natin kung meron tayong gas. Kasi ayaw ma-start eh. Uy, may langis ah. Bossing that may langis. Okay, dito tayo. Ay, doon sa kabila. Okay. So, bunutin mo natin ito. Ito yung kailangan natin palitan din to. Kasi, ayan o, napipipi o. So, bibili tayo nito. Bibili tayo nito. Napipipi eh. Pang motor kasi to eh. Nagana naman to kahit napipipi yan. Pero, yun lang. Gusto ko lang ma-address na yan. Okay, may gas tayo. Makita nyo guys, basa naman. Yeah. Okay, so ito kailangan mabalutan ng tape to. Okay, balutan muna natin lahat ng dapat balutan ng tape. Electrical tape, no? Ay, gagawin ko, Chico. So, babalutan lang natin yung mga electrical wiring dito na dapat balutan, no? Knowing na meron tayong gasolina, so meron tayong problema sa spark. Dali lang naman to pag carb eh. Pag carb kasi ano lang naman yan eh. It's either walang kuryente or ng gasolina. Hindi na siya kadali i-diagnose. Ngayon ko lang kasi to talagang inano pa, tinignan kasi nga lagi lang gamit to eh. Ewan ko rin ba? Lagi lang ginagamit to siya. Dito siya na ano, alagaan. Okay.
Ito naman next. Kailangan natin ma-assure na gagana pa rin ang fan. Baka mamaya, kaya siya pinagdikit kasi sira na yun. Dari tayo yung danalo. Overheat naman ang kalaban natin dyan. Mamaya ako natitipan. Baka ba hindi ko natitipan dyan? Ayun guys, kita ko na guys. Kita ko na guys. Ito yun sa ignition coil. May tumalon, ayun oh. Nabunot to dito. Sige nga bossing, startin mo nga. Nahawakan ko lang to. Wala kasi vacuum hose. Kaya mamatay ka agad. Okay. So yun ang problema natin, no? Kailangan natin hinangan to. Hihinangan to dito sa socket. Okay. So, anong gagawin natin? Bibili muna tayo nito. Dahil na to. Tapos, kailangan sa mapalitan to. Dahil, nagpa-flat to, nagpa-flatten. Gumaganyan, no? Pag may vacuum na. Hindi pwede yun. Kaya tope eh. So yan, tingnan na rin natin kung gaano karumi na to. Nakapalit lang ng ano to eh. Diba? Filter. Ang filter. Yun o. Basaan lang siya. Importante to eh. Yan. Importante yan. Kasi yan yung nagpapa-idle dyan eh. Pag cold start. Okay, nilinisin natin yan. Nilinisin natin yan. Bili muna tayo ng hose. Gamitin natin ng ating motor. Ayan o. Bili muna tayo ng ano. Besa. Tubing auto start. Sige, kunin ko muna. Sige. Tapos pagkakot, dadali mo na lang isang konti ng muna. Sobra na yan. Kasi ano, Yan. gear oil. Medyo maliit pero pwede natin pilitin. Oo, magulo yan. Kasi ang ano niya, Pwede na kaparehas pilitin yan. niyan, may Okay na bossing, no? Nakita natin. Sa idle yan eh. 20. Okay. So, back to reality. Ay, nandun pala yung ano. Raulo. Okay, so binabalik ko na. Binabalik ko na ang mga dapat ibalik.
Ayaw. Ah. Ayan, lahat gumaganong ka habang... Okay, so lilipat natin dito. Ito yung kotse ko. Kawawa naman to ah. Okay, so hihinangan, no? Careful, boys and girls, sa paghihinang. Kasi nandito yung gasolina niyan eh. Gasolina na to eh. Gasolina na yan, bossing. Kailangan ko siyang... Kailangan may hahawak. Lais. Oh. Dahan-dahan lang, manipis lang yan eh. Okay na yan. Okay. Test fire muna tayo dito. Okay. Lumulusaw. Hindi kumakapit, bossing. Okay, so pag ganyan, disgrasya yan. Kakaskasin lang natin yan. Haba, may wala kayong ano. Hindi kayong same vacation. Long weekend? Hindi long weekend. Halos 1 week kung walang pasok. Ayo. Sa amin din po.
Gano'n. 1 week. Ha? Bakit? Puro ano eh. Election. All Saints, All Souls. 1 talaga eh, pasok din kayo. Pero, Nakikita itong ginagawa ko. Yung pinakamahirap na ginagawa ko. may wire pa. Wala na. So, gagawin pa rin yung karayong. Nahirapan tayo. Nahina. Kailangan ko ng karayom. Dito makakasurvive. Quick tip. Kita ba dyan? Ayos ba, bossing? Ayos, no? Yan natin, tumatanggal pa yan. Yan, matibay. Ay, sorry. Ano ba yan? Kung saan ano yung kamay? Yung kabila, matibay pa. Yun, hindi ko alam. Okay. Hindi naman siya tumikit sa kabila, no? Hintayin muna natin to at delikado.
At subukan natin pa-start din. Yan yan. Saan? Dahil so. Nandito yung susi, no? Magkano po? 5 piso. 5 lang. Walang kumapansin. Nag-rect, oo. Pero, kanina hindi naman nag-recta eh. Ilan kayo ano eh? Record. Ito na yung Mahaba yung mino. Meron po. Patay. Auto recta pa na nga eh. Oo, tira mo. Ano? Ito natin mag-automatic yan. Ito magawa sa bahay. Dapat mag-automatic yan. Antayin lang natin na uminit yung makina. Kailangan iikot yan. Nawati ikot to. Tapos, ipa-finalize ko na rin tong ito. Yun. Ilan ba to? 1 2 3 teka lang. 2 5. Ito. 2 5 din. Dapat kasi 5-5 eh. Para 5 nga. Katulad yun is tasty. Kasi pag 5 finger, mas mabilis magpalamig. Ganda ng mayor, oh. Ayos na rin yung RPM niya. Okay, ayos na rin RPM. Lamig pa eh, oh. Ayan na, buhay na. Hindi pa niya namimit eh. Paano-ano pa yun? Papatay-patay pa eh. Patay-patay pa eh. Dumadampi-dampi pa lang dun sa temp eh. Yun! Lakas oh. Kailangan mamatay din yan. Yun! Automatic bossing. EFI. Nak ng putsa. EFI yarn. Oo. Kasi pag laging nakarekta, malakas sa gas kasi mainit. Hindi. Pag na-meet na niya na ulit yung certain na optimal temperature, bibitaw siya ulit. Pag umabove dun sa optimal temperature, doon siya. Tuloy-tuloy yan pag nag-aircon ka kasi nga papalamigin niya yung condenser eh.
Papitik-pitik lang, boss. Okay. Approve. Meron yan. Aircon lang pala eh. I mean, blower. Blower na may kiliti. Blower na may kiliti. Buhay yan pag naka-aircon. EFI yarn. Patay. Nag-idle up din yan, bossing, oh. Oh, patay natin. Okay yan. So, yun lang muna for this video. That's all, folks. So, as always, no to recta fan. Always maintain your car. Always love your car. See you in the next vlog, guys. Bye!